Noong 1945 sa mga huling araw ng ikalawang digma ang pandaigdig, lumapag ang Zero Fighter sa Odo, isang isla na may base para sa pagkukumpuni ng mga eroplanong kamikaze. Matapos magsagawa ng masusing inspeksyon ang mga mekaniko, sinabi ni Tachibana sa pilotong si Koichi na walang nakitang anumang isyo. Agad na naging defensive si Koichi dahil lumalabas na nagsinungaling siya tungkol sa malfunction upang mailigtas ang kanyang buhay nang lumayo siya upang maiwasang mapansin ni Tachibana ang kanyang kaba, isa pang mekaniko ang nagsabi sa kanya na sana ay marami pang sundalong katulad niya dahil ang digmaan ay halos talo na. Sa sandaling iyon ay nabigla si Koichi nang makita ang ilang patay na isda sa tubig. Kalaunan ng gabing iyon, nagsimulang umalingaungaw ang alarma sa base. Kadalasan, ito ay isang babala para sa mga pagsalakay mula sa himpapawid, ngunit nang ilawan nila ang lugar, sila ay nabigla nang makita ang higanteng halimaw na tinatawag na Godzilla na lumitaw mula sa dagat. Agad na sinira ni Godzilla ang watchtower at nagdulot ng sunog, kaya ang lahat ay tumakbo upang magtago sa mga hukay. Ang mga lalaki ay mula sa militar ngunit mga mekaniko lang sila, kaya pinayuhan ni Tachibana si Koichi na gamitin ang sandata ng eroplano upang labanan si Godzilla tumakbo si Koichi papunta sa eroplano ngunit nang makita niya ng malapitan si Godzilla, naparalisa siya sa takot. Nataranta ang mga mekaniko at pinaputukan si Godzilla, na nagpagalit sa kanya at naging dahilan upang simulan ang brutal na pagsira sa mga hukay at pagpatay sa mga tao sa pamamagitan ng pagtatapon sa kanila, pagtapak sa kanila, paghampas sa kanila ng kanyang buntot, o ang pagkain sa kanila. Habang tumatakbo ang mga mekaniko at sinisira ni Godzilla ang base, natakot si Koichi at tumakbo palayo sa eroplano bago ito kinuha ni Godzilla. Pagkatapos ay itinapon ng halimaw ang eroplano at ang resulta ng pagsabog ay nagpatumba kay Koichi. Kinaumagahan, nagising si Koichi at nakitang isa lang ang nakaligtas, si Tachibana, na pinagsasama-sama ang mga katawan para sa wastong paglilibing. Galit na galit si Tachibana at senigawan si Koichi para sa hindi pagkilos. Mayamaya -maya, sa wakas ay sumuko ang Japan at dumaan ang barko para kunin ang lahat ng natitirang hukbo at iuwi sila. Walang sinabi, ibinigay ni Tachibana kay Koichi ang mga larawang nakita niya sa mga namatay na lalaki. Pagsapit ng Disyembre, bumalik si Koichi sa kanyang tirahan sa Tokyo at nakitang sira na ito. Wala nang natira sa sariling tahanan kundi mga durog na bato. Si Koichi ay nagsimulang makaramdam ng pagkakasala at napaisip kung may nagawa sana siya. Nakita siya ng kanyang kapitbahay na si Sumiko at naalala niyang isa siyang piloto ng kamikaze, kaya sinigawan siya nito dahil sa kanyang kaduwagan. Nawala ang lahat ng mga anak niya dahil sa pambobomba ng Amerika at sinabi din niyang ang mga magulang niya ay patay na rin. Nawasak, naalala ni Koichi ang mga sulat ng kanyang mga magulang kung saan sinabi nila sa kanya na bumalik siya ng buhay at iniisip kung ano ang tunay na tamang sagot sa problemang ito. Makalipas ang ilang araw, nagtayo si Koichi ng panimulang silungan mula sa mga durog na bato. Habang bumibisita siya sa black market, isang babaeng hinahabol ng ilang lalaki dahil sa pagnanakaw ng mga kumot ang tumatakbo at iniwan ang sanggol sa kanyang mga bisig. Isinaalang-alang ni Koichi na iwan ang sanggol sa palengke, ngunit hindi niya ito magawa at nagpasya na isama siya habang hinahanap ang babae. Hindi nagtagal ay nakita niya ito sa malapit. Ang pangalan niya ay Noriko at hinihintay siya nito para kunin ang sanggol na si Akiko. Pagkatapos ay sinundan ni Noriko si Koichi sa bahay at hiniling sa kanya na magbahagi ng ilang pagkain at sa sanggol. Ipinaliwanag niya na wala siyang asawa at ang sanggol ay hindi sa kanya. Inampon niya ito mula sa naghihingalong ina sa panahon ng kaguluhan. Tulad ni Koichi, wala na ang sarili niyang pamilya. Nais ni Koichi na umalis ang dalawa pagkatapos ng hapunan, ngunit habang naguusap sila ay nakatulog sila at hinayaan silang magpalipas ng gabi. Kinabukasan, pinagalitan ni Sumiko si Koichi dahil sa pagpapatuloy kay Noriko at Akiko, sinabing huli na ang lahat para gumanap na bayani. Gayunpaman, nagbago ang mood niya nang malaman niyang hindi si Noriko ang ina ng bata sinimulan niyang tulungan silang alagaan si Akiko at binigyan pa sila ng isang supot ng bigas para mapakain ng maayos ang sanggol. Sa Marso taong 1946, umuwi si Koichi at ibinalita na nakahanap siya ng trabahong may malaking sweldo, na pagpapasabog ng mga hindi sumabog na bomba sa dagat sa paligid ng Japan. Iniisip ni Noriko na ito ay masyadong mapanganib ngunit ipinaliwanag ni Koichi na ito ang tanging paraan upang maiwasan ang kamatayan sa gutom. Ipinaliwanag din niya na ang mga barko ay espesyal na ginawa upang maiwasan ang mga bomba. Gayunpaman, nang makarating siya sa pantalan, nagulat si Koichi nang matuklasan niyang maglilingkod siya sa Shinsimaru, isang maliit na bangkang kahoy. Ipinaliwanag ng dating Navy scientist na si Kenji na gumagamit sila ng kahoy upang hindi sila masabugan ng mga magnetic mine ng Amerika. Nakilala rin niya si nakapitan Seiji at Shiro, na napakabata pa para maglingkod sa digmaan. Habang naglalayag sa tubig, ipinaliwanag ni Seiji ang kanilang trabaho. Ang isang cable na nakatali sa pagitan ng Shinsimaru at ng isa pang bangka na tinatawag na kay Shanmara ay magbibigay daan sa kanila na i ang mga mine wire at dalhin ang mga ito sa ibabaw, kung saan maaari nilang pasabugin mula sa malayo gamit ang machine gun. Sinubukan ni Koichi ang machine gun at napatunayang mahusay siya sa pagbaril, salamat sa kanyang karanasan sa piloto kaya ito ang magiging trabaho niya sa bangka. Nais ni Shiro na magtagal ang digmaan para makalaban din siya, at agad siyang pinagalitan ni Koichi dahil sa kakilakilabot na pag-iisip. Nang gabing iyon, natutulog si Koichi nang biglang may narinig siyang sumisigaw. Lumabas siya at nakita ang mekaniko mula sa isla na muling tinapakan ni Godzilla, ngunit sa sandaling iyon ay nagising siya at napagtanto na ito ay bangungot. Bumalik muli ang nararamdamang konsensya at kumapit siya kay Noriko habang iniisip niya kung patay na ba siya at panaginip lang ang lahat mula noong pangyayari sa isla. Natakot, tinulak siya ni Noriko at umiiyak si Koichi habang tinitingnan niya ang mga larawan ng mga namatay na mekaniko at ang kanilang mga pamilya. Sa Hulyo taong 1946, ang isang American nuclear test sa Bikini Atoll ay nagdulot ng malaking pagsabog sa dagat bilang bahagi ng Operation Crossroads si Godzilla ay nasa ilalim ng tubig nang mangyari ito na naging sanhi ng kanyang pag-mutate. Samantala, bumubuti na ang pamumuhay ni Koichi. Siya ay patuloy na nagtatrabaho sa pag-aalis ng mga bomba habang si Noriko ang nag-aalaga kay Akiko sa bahay. Di nagtagal ay nakabili si Koichi ng motorsiklo at nakagawa ng malaking pagbabago sa kanyang bahay, at ang lahat ng mga kapitbahay ay muling nakapagtayo na rin, dahandahang nakakagawa ng maayos na kapitbahayan sa labas ng lugar. Isang gabi nang bumisita ang mga kasamahan ni Koichi para sa hapunan, kumuha si Kenji ng magandang larawan ng lahat. Inakala ng mga lalaki na si Noriko ang asawa ni Koichi at nagulat sila nang malaman ang kanilang sitwasyon sa pamumuhay. Nang tawagin ni Akiko si Koichi na kanyang ama, sinabihan niya itong huwag gawin iyon, na lalong ikinabahala ng iba. Hinikayat nila siyang tanggapin na nakatagpo na siya ng isang pamilya, ngunit nanatili si Koichi sa kanyang pagtanggi. Sa Marso taong 1947, kumuha ng desk job si Noriko sa Ginza, isang maunlad na distrito sa Tokyo. Ipinaliwanag niya kay Koichi na gusto niyang buhayin ang kanyang sarili at hindi na maging pabigat sa kanya para makahanap siya ng mapapangasawa. Ibinahagi rin niya na malugod na nag-alok si Sumiko na alagaan si Akiko habang pareho silang nasa trabaho. Samantala, Itinatago ng gobyerno ng US ang katotohanan na ang ilan sa mga sasakyang militar nito ay winasak ng hindi kilalang kaaway. May mga larawan ng kakaibang bagay sa tubig na nagpapatunay na ito ang Godzilla. Sa tuwing may nawawasak na barko, ang mga radioactive signal ay nadedetect. Sinimulan ng radar na subaybayan ang ruta ni Godzilla at nakumpirma na makakarating siya sa Japan sa loob ng ilang linggo, gayon paman, tumanggi ang US na makialam dahil maaari itong makapinsala sa relasyon sa Unyong Soviet. Sa May 1947, ang Shinsei Maro at Kaishan Mara ay ipinadala sa espesyal na misyon sa Ogasawara Islands at nakahanap ng napakalaking barkong Amerikano na nawasak. Habang tinatalakay ng mga tripulante kung ano ang maaaring magdulot ng ganitong pinsala, nakita ni Koichi ang mga patay na isda sa tubig at sinabi sa iba ang tungkol kay Godzilla. Hindi makapaniwala si Shiro na inaasahan ng gobyerno ng Japan na malalabanan nila ang Godzilla gamit ang kanilang maliliit na bangka, ngunit ipinaliwanag ni Kenji na ang kanilang trabaho ay antalahin lamang ang kanyang pagsulong hanggang sa dumating ang barkong pandigma. Ang utos sa kanila ay dapat nilang gamitin ang mga bomba na kanilang na-recover bilang mga sandata at panatilihing lihim ang misyon. Pagkatapos nilang makakolekta ng dalawang bomba, napansin ni Koichi na ngayon ay mas maraming patay na isda kaysa sa huling pagkakataon at nag-alarma. Hiniling niya kay Seiji na ibalik ang mga bangka dahil hindi sila makakalaban ng ganito, ngunit determinado si Seiji na huwag hayaang masira muli ang Tokyo. Sa sandaling iyon ay lumundag si Godzilla mula sa tubig at winasak ang kay Maro sa isang iglap, kaya nagbago ang isip ng takot na takot na si Seiji. Ang Maro ay naglayag ng mabilis hanggat maaari at hinabol sila ni Godzilla, kaya ang mga tripulante ay naghulog ng bomba sa tubig. Gayunpaman, ang pagsabog ay hindi man lang nakaapekto sa gayong halimaw. Sumunod ay nagpaputok si Koichi gamit ang machine gun, ngunit wala ring nagawa ang mga bala. Dahil mukhang matigas ang balat ng halimaw, nakakuha si Kenji ng ideya na atakihin ang bibig nito sa halip. Inilabas nila ang pangalawang bomba ngunit hindi gumagana ang detonator, kaya bumalik si Koichi sa machine gun at pinasabog ang bomba ng malapit na ito sa mukha ni Godzilla. Napinsala ng pagsabog ang kaliwang mata ni Godzilla at ang malaking bahagi ng kanyang pisngi, ngunit nagpadala rin ito ng malakas na alon na yumanig sa bangka, at nasaktan si Koichi at Shiro. Sa kasamaang palad, mabilis na gumaling ang mga sugat ni Godzilla at galit na galit siyang bumangon sa tubig habang umuungal, handang maghiganti. Biglang dumating ang barkong pandigma at binaril si Godzilla na binalingan ng galit nito, at marahas na inatake ito gamit ang kanyang mga kuko. Ang barko ay patuloy na bumabaril sa halimaw, na naging dahilan upang siya ay bumagsak pabalik sa dagat. Gayunpaman, nagsimulang kuminang si Godzilla habang lumalangoy siya sa ilalim ng barko at sinira ito sa isang iglap gamit ang explosive heat ray. Pagkatapos ay umungal si Godzilla at nagpatuloy sa pagpunta sa Tokyo. Maya-maya ay nagising si Koichi sa ospital at kinamusta ng kanyang mga kasama. Nais niyang balaan ang mga mamamayan, ngunit sinabi sa kanya ni Kenji na pinagtatakpan ng gobyerno ang totoo. Pag-uwi niya, nalungkot si Noriko dahil hindi sinasagot ni Koichi ang mga tanong niya, kaya sa wakas ay sumuko siya at sinabi sa kanya ang lahat, ipinakita sa kanya ang mga larawan. Dahil sa konsensya, sa palagay niya ay hindi siya dapat nakaligtas, kaya tiniyak sa kanya ni Noriko na lahat ng nakaligtas sa digmaan ay dapat mabuhay, na siyang huling salita ng mga magulang niya sa kanya. Kinabukasan, nakita ng Tokyo Bay Defense na paparating na si Godzilla at nakakuha ng pahintulot na pasabugin ang kanilang mga barikadang bomba. Gayunpaman, ang pagsabog ay hindi nakaapekto sa Godzilla. Hindi nagtagal ay inanunsyo ang paglikas sa Ginza at nag-alala si Koichi kay Noriko nang marinig niya ang balita sa radyo. Sa lalong madaling panahon ay nakarating ang halimaw sa bayan at sinimulang sirain ang lugar, ibinato ang sasakyan na nagpahinto sa riles ng tren ni Noriko. Ang lahat ay nagpapanik at tumatakbo sa mga kalye habang si Godzilla ay sumusulong at kinagat ang tren, na naging sanhi ng pagkasira nito. Maraming tao ang namamatay at noong una, kumapit si Noriko, ngunit sa sandaling nakakita siya ng tubig ay tumalon siya para tumakas. Ipinagpatuloy ni Godzilla ang marahas na gawain, sinira ang minamahal na teatro ng Nipon at pinatay ang ilang reporter na nagbobroadcast mula sa rooftop. Narating ni Noriko ang kalye at naitulak ng mga tao, ngunit dumating si Koichi sa tamang oras upang ilayo siya. Habang tumatakbo ang lahat at mas maraming gusali ang nawasak, sa wakas ay dumating ang mga tangke at nagpaputok, ngunit muli ay walang nagawa ang mga bala. Biglang nagsimulang lumiwanag at tumubo ang mga palikpik ni Godzilla bago bumukas ang bibig nito at nagpaputok ng atomic heat ray na tumama sa mga tangke, na nagdulot ng nuclear explosion na sumira sa karamihan ng lugar. Nang makita ang paparating na shockwave, itinulak ni Noriko si Koichi palayo at sa halip ay napatay. Napaluhod si Koichi sa labis na kalungkutan at sumigaw habang nagsimulang bumagsak ang itim na ulan at mahinahong bumalik si Godzilla sa dagat. Pagkatapos, inihayag ng mga newscast na 30,000 sibilyan ang namatay o nasugatan, at 20,000 gusali ang nawasak. Ang lugar na sinira ni Godzilla ay isinara dahil sa mataas na antas ng radiation si Koichi ay tinulungan ng mga kasamahan na magsagawa ng serbisyo ng pag-alaala para kay Noriko, ngunit masyadong nalulumbay si Koichi para gumawa ng anuman. Hindi nagtagal ay nagsimulang umiyak si Akiko habang hinahanap niya ang kanyang ina at tiningnan ni Koichi ang mga larawan ng mekaniko, iniisip na pinarurusahan siya dahil sa kanyang kaduwagan. Ipinaalam sa kanya ni Kenji na ang isang grupo ng mga pribadong mamamayan ay gumagawa ng plano upang sirain ang Godzilla at inimbitahan siya sa pulong. Makalipas ang ilang sandali, dumalo si Koichi sa pulong kasama si Nashiro, Seiji, at maraming dating sundalo ng hukbong dagat. Ipinaliwanag ng kapitan na nakipag-ayos ang Japan sa pagbabalik ng apat na ship destroyer, ngunit nakalulungkot na aalisan sila ng kanilang mga armas. Ipinaliwanag ni Kenji ang kanyang ideya, dapat nilang akitin si Godzilla sa itaas ng pinakamalalim na bahagi ng Segami Bay at itali ang mga canister ng free and gas sa kanya. Ito ay magpapababa sa buoyancy ng tubig at puwersahang ilulubog si Godzilla sa lalim na 1500 metro, nadudurog sa kanya sa biglaang pagbabago ng presyon. Nagtanong si Koichi kung siguradong mapapatay nito si Godzilla, ngunit hindi ito ginagarantiya ni Kenji kaya sinubukan ni Koichi na umalis. Gayunpaman, inihayag ni Kenji na mayroon siyang backup plan, ang mga higanteng lobo ay palalakihin sa ilalim ni Godzilla upang mabilis na dalhin siya sa ibabaw at wasakin siya sa pamamagitan ng explosive decompression. Matapos ang isang demonstrasyon sa hardin, ang ilang mga tao ay hindi pa rin kumbinsido at umalis na lamang, gayunpaman, karamihan sa grupo ay nanatili at sumang-ayon na magtulungan upang iligtas ang kanilang bansa, ang mga tauhan ng Shinsimaru ay lumabas para uminom at binanggit ni Kenji na malamang na itinuturing ni Godzilla ang Tokyo na bahagi ng kanyang teritoryo. Upang maakit ang halimaw sa bitag, plano niyang gumamit ng mga acoustic minesweeper upang i-play ang record ng kanyang ungol. Inamin niya na maaaring mabigo ang kanyang plano sa maraming paraan, kaya nag-alok si Koichi na tumulong sa operasyon kung makakakuha sila ng isang plane. Pinagalitan ni Seiji si Koichi sa hindi niya pagpapakasal kay Noriko, na iginiit na sana ay nanatili siya bilang may bahay sa halip na nagtrabaho sa Ginza kung saan siya namatay. Ipinaliwanag ni Koichi na gusto naman niya, ngunit hindi pa natatapos ang kanyang digmaan. Kinabukasan, inimbitahan ni Kenji si Koichi sa garahe kung saan nakakuha siya ng anti-bomber fighter. Ang tagal ng panahon na hindi nagamit ay naging dahilan upang hindi nagumana ang eroplano at nangangailangan ng magaling na mekaniko upang ayusin ito. Gusto ni Koichi na kunin na mekaniko si Tachibana, ngunit nang suriin niya ang mga talaan, walang kasalukuyang address. Desperado na makabawi sa kanyang mga pagkakamali, tumanggi si Koichi na tumanggap ng ibang mekaniko at nagsimulang magpadala ng mga liham na may plano sa isip. Isang gabi, may biglang umatake kay Koichi at itinumba siya. Makalipas ang ilang minuto, nagising si Koichi at nalaman niyang ang umatake ay si Tachibana, nagalit galit na galit dahil sa mga sulat. Lumalabas na sumulat si Koichi sa mga kasama mula sa mga post ni Tachibana na sinisisi siya sa nangyari sa Odo Island dahil alam niyang hindi tutugon si Tachibana sa pagmamakaawa at darating lamang siya kung siya ay galit. Noong una, Tumanggi si Tachibana na tumulong, ngunit nagbago ang isip ni Koichi sa pamamagitan ng paglalahad ng kanyang ideya, dahil nasira ng bomba ang mukha ni Godzilla, gusto niyang paliparin ang eroplanong puno ng mga pampasabog papunta mismo sa bibig ng halimaw. Sa mga sumunod na araw, lahat ay nagsikap na may handa ang lahat para sa kanilang pag-atake. Isang gabi, ang radiation detecting boy ay nagpapahiwatig na si Godzilla ay darating ng wala pang isang araw. Ibinahagi ni Kenji ang kanilang ruta sa mapa at inutusan ang mga voluntaryo na magpalipas ng gabi kasama ang kanilang mga pamilya. Pagkatapos ng pulong, sinabi ni Kenji at Seiji kay Shiro, na sugatan pa rin, na mananatili siya sa bahay. Nang siya ay magprotesta, sinabi sa kanya ni Seiji na ang hindi kailanman nakakita ng labanan ay dapat na isang tanda ng pagmamalaki. Samantala, tiningnan ng mabuti ni Tachibana ang cockpit at nakakuha ng ideya. Sa bahay, binigyan ni Akiko si Koichi ng drawing na ginawa niya sa kanila ni Noriko at nagsimulang umiyak. Nang dumating ang araw, nag-iwan ng sulat si Koichi sa tabi ni Akiko habang natutulog siya bago lumabas. Nang maglaon ay dinala ni Akiko ang liham kay Sumiko na nakahanap ng bungkos ng pera at sulat na humihiling sa kanya na alagaan si Akiko. Sa sandaling iyon ay nakatanggap din siya ng telegrama na may nakakagulat na balita. Sa garahe, ipinaliwanag ni Tachibana na pinalitan niya ng dalawang bomba ang ilan sa mga hindi mahalagang bahagi ng eroplano. Nakaupo sa cockpit, napagtanto ni Koichi na may parte niya na gustong mabuhay at ipinaalala ni Tachibana sa kanya na ang mga mekaniko sa Odo Island ay gusto ring mabuhay. Inilabas ni Koichi ang mga larawan ng mekaniko bilang paalala kung ano ang dapat niyang protektahan. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Tachibana ang safety pin ng bomba at isang karagdagang bagay. Di nagtagal, na-detect ng boy na malapit na ang Godzilla at tumunog ang mga alarma sa Sagami Bay. Biglang bumagsak sa daungan ng isang barkong nasusunog, na nagpapahiwatig na si Godzilla ay nakarating sa baybayin ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Habang inilalagay ni Koichi ang larawan ni Noriko sa cockpit at lumipad, nakarating si Godzilla sa daungan, Ngunit inutusan ni Kenji ang lahat na magpatuloy sa plano at umaasa kay Koichi. Habang naglalayag din ang mga barko, narating ng eroplano si Godzilla at nagpaputok si Koichi para hindi siya makagambala habang gumagawa siya ng ilang mahusay na galaw upang maiwasang tamaan. Nahulog si Godzilla sa bitag at sinundan ng eroplano patungo sa dagat, kung saan naghihintay ang dalawang barkong walang tao. Binaril sila ni Godzilla gamit ang kanyang atomic breath na nakasakit din sa sarili niyang katawan at nagpadala ng alon na yumanig sa mga barkong may tao. Aabuti ng ilang minuto bago siya manumbalik sa dati, kaya maaaring magpatuloy ang koponan sa plano. Pinalibutan ng dalawang destroyer si Godzilla at itinali ang cable na nakakabit sa mga gas canister sa paligid niya habang si Koichi ay patuloy na ginugulo siya. Nagkiskisan ang dalawang barko habang nakumpleto nila ang pag-ikot, at sa kabutihang palad ay walang nasaktan. Habang naghahanda si Godzilla sa pagpapaputok muli, ang mga canister ay sumabog, na puwersahang hinila siya sa ilalim ng tubig. Nang mapunta siya sa nilayo na lalim, nagfreeze si Godzilla sa lugar at huminto sa pagbuo ng atomic breath, ngunit buhay pa rin siya. Pagkatapos ay pinalaki ni Kenji ang mga lobo sa ilalim ni Godzilla upang ibalik siya sa ibabaw, gayon paman, mabilis na sinira ni Godzilla ang mga ito upang pigilan sila sinubukang hilahin siya ng mga barko sa natitirang bahagi ng daan ngunit ang bigat ng halimaw ay masyadong malaki at ang isa sa mga crane ay bumagsak. Sa sandaling iyon ay dumating ang pulutong ng mga tugboat na pinamumunuan ni Shiro upang tumulong. Nagsama-sama ang lahat at hindi nagtagal ay muling lumitaw si Godzilla, mukhang nasugatan ng husto dahil sa decompression ngunit buhay pa. Naghanda muli si Godzilla upang sumalakay at sa tingin ng koponan ay tapos na siya. Biglang lumipad ang eroplano ni Koichi sa mismong bibig ni Godzilla at pinasabog ang mga pampasabog, sa wakas ay itinumba si Godzilla. Pagkatapos ng isang segundo ng katahimikan, nakita ng kopunan si Koichi na bumabagsap gamit ang isang parachute, lumalabas na si Tachibana ang humiling sa kanya na mabuhay at ang, dagdag na bagay, ay isang ejector. Sa sandaling mawala ang usok, nakita nila na ang tuktok ng ulo ni Godzilla ay nawasak at ang atomic ay naging sanhi upang gumuho ang iba pang bahagi ng kanyang katawan. Ang bawat tao sa barko ay sumulodo sa pagtatapos ng digmaan. Pagbalik nila sa baybayin, tinanggap sila ng mga mamamayan na may pasasalamat at pananabik at nagmamadali si Sumiko upang ipakita kay Koichi ang telegrama. Makalipas ang ilang sandali, sumugod si Koichi at Akiko sa ospital at nakitang si Noriko ay nasugatan ngunit buhay pa rin. Tinanong niya si Koichi kung ang kanyang digmaan ay tapos na at niyakap siya nito habang umiiyak, hindi napansin ang isang pattern na kahawig ng mga palikpik sa likod ni Godzilla sa kanyang leeg. Samantala, sa ilalim ng dagat, isang piraso ng laman ni Godzilla ang nagsimulang muling mabuo. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.